Nasaan yung ganon? Yan ang word of the day. Okay, okay. Mahirap. Teka, asan na yung timer? Timer, ready, set, go. Tao. Hindi. Bagay. Oo. Nandito sa bahay? Wala. Sa labas? Oo, hindi lang. Motor. Nasa labas ng bahay? Bike? Umingay. May motor to, may motor. Pwede ka? Oo, hindi, pwede Motor, lang. tricycle, tricycle. Bus, kotse, taxi.